Hello mga tol, today last day na ng mga bata. Diba? Last day nyo na ngayon. Opo, last day. Yay. Makakatulog na tayo. Kasi panggabi kami kaya tulog pa si Mrs. Alas madaling araw na siya natulog. Alas 4, alas 5, ganun. Bibili na lang muna kami ng ulam para di ko na siya istorbo yung nagisingin pa. Bibili kami dito sa Amado sa isa sa favorite place namin or favorite na bilihan ng ulam. Medyo pricey siya actually compare sa mga regular na bilihan na mga turo-turo mga ito kasi lutong bahay, lutong ulam, lutong bahay, niluto yung bahay. Mas siya, mas quality at mas masarap. Kumbaga sa sa mga binibilan natin na iba sa ibang lugar, mas masarap to. Ayun, Amados. Ano yan? Chicken mo nakasulat? Amados Filipino ba? Hindi, no? Isang ko? Seafood and Grill House. Tapos may cuisine. Basta ganun. Mas masarap dito. Pricey compare sa I think mas i-compare ko siya sa mga restaurant kasi yung niya, yung mga luto niya naman, 'di ba? Shake, 'di ba, Kambal? Masarap, restaurant quality. After nito, gusto ko pa sana bumili ng favorite coffee ko sa McDonald's Kaya lang 12:10 na. Siguro kung walang bumibili, dadaanan ko rin naman. Kung wala masyadong bumibili, bili na ako. Order na ako ng coffee ko, then uwi na at magla-lunch din, matutulog ng konti. Tapos later punta tayo ng SM. Okay? Manonood tayo ng Ariel. Ay, sino yan? Pangalan niya? Ariel. Little Mermaid. Although hindi naman interested yung mga bata, kaya sa inintay namin si Mrs. kasi papagawa niya yung buhok niya, papaayos niya, etc. Kaysa naman nandun kami sa coffee bean, nakaupo doon, naghihintay. Siguro para may activity, yun, manonood na lang kami ng sine. Panood na namin yung Guardians of the Galaxy kaya yun na muna. So see you, mag-order tayo muna ng kape. Nalampasan na natin yung yung Parkson. Grabe dito mga tol, iba compared dun sa bagay. Ilang years na yon, wala na yung mga duty free dito. Isa na lang yung natirang duty free dito, yung na lang yung Pure Gold na lang. Tapos lahat ng mga duty free dito dati napapaligiran to ng duty free Ngayon wala na. Duty free na lang is Pure Gold. Iba na rin yung kulay niya. Hindi na siya dating green and yellow. Ayan pa, dati mga duty free yan. Ito si Royal. Dami. Basta may pangalan tapos duty free, sabi. Bawa Royal Duty Free. Dito tayo sa sa McDonald's, kape tayo. Pagka maraming nakapila doon sa drive-thru, wag na. Hindi ko na bibili si mama siguro kasi nag-a-acid siya Lakas yung acid niya. Tingnan natin, Oops, may nakapilang isa. Pwede na. Isa lang naman Yan, dalawang McDonald's dito. McDonald's 1 at McDonald's 2. Magkaharapan. Kaya lang dating nila yung isa. Ay, dalawa pala yung nakapila. Okay lang. Ay, 3 na. Yun yung timpla ko mga tol. 5 sugar, 5 creamer. Dating 6 sugar, 6 creamer. Pero nung nagka-anxiety ako at saka nagka-fatty liver, binawasan ko ng isa. Nakakaya naman. Isa lang yung binawas ko. Ayun, yun yung timpla ko na para sa akin perfect. At ang paborito kong coffee is hindi Starbucks, hindi Coffee Bean, kundi McDonald's coffee. Yan. Yun yung pasok sa panlasa ko. Ngayon idadaan ko kayo dito sa dito sa isa sa mga scariest abandoned building sa Asia. Sa yun, ang tawag dito is abandoned hospital. Tabi ng McDonald's. Meron din kasing dito. Meron din kasing store yung tinatawag nilang Aitana. Hindi Aidana, Aitana. Madaming mabibiling mga products ng mga iba-iba. Ayan. Literally hindi naman Aita yung mga nagtitinda. Anyway, ikot lang natin dito. Sinarado na yung hospital. Oh no, sarado na.
So balik na lang tayo. Ayan yung ano, sinarado. Anyway, ikot na lang ako. Ikot na lang ako doon tapos balik. Ayan mga tol, sinarado na dati, tambay-tambay. Nung kabataan namin, tambay-tambay lang kami dito eh. Siguro baka i-renovate nila. Ewan. Anyway. Job site dress code daw. Hmm? Renovate natin. Renovate, okay. Wow, sayang naman. Sa itong spot tayo dadaan. Ito, dito tayo dadaan. Ay, Ayun oh. Ganda dito, gandang mag-shoot. Diba? Previously on AMC's The Walking Dead. Diba? Ang ganda. Takot na niyan si Shake, nanginginig na. Sige na. Nung umaga naman. Umaga pa naman, tanghali pa naman. Ayan oh, ang ganda. Sarap mag-shooting dito, barilan, ganun, airsoft. Gagamitin nyo. Yun. So ingat-ingat din sa mga andito ha. Huwag masyadong mangi-istorbo sa mga ibang nakapark dito pagka gabi. Baka may kababalagang nangyayari. O yan, parang mini tour na rin. Ayan yung Han Casino and Resort. Ayan o. Tapos dun sa dadaanan natin ay nandun yung ano naman, yung anong tawag dito, Midori. Yan, dyan din yung Midori. Tapos pagkatapos ng Midori, Fontana naman. Hintayin lang natin. Yan yung Midori mga tol. Sa likuran yan may mga, ewan ko kung ano yung nasa likuran, pero may parang kaganapan dyan pagkagabi sa likuran niya. Ayun, Mahogany Park. Ayan. Mahogany Park. Ang daming mahogany dun. Ayan, kung mahilig kayo mag-golf, ayan, pwede kayong bumili ng mga ano dito, yung mga bola ng golf. Ayun, mga katutubo din yung mga nagbebenta. Actually, hindi na sila katutubo ngayon eh. Mga ano na lang, mga siguro malapit sa mga tirahan ng mga katutubo kasi Naga-Village, Marcos Village yung mga katutubo dito tsaka sa Sapong Bato. Pero yung mga kabahayan nila doon hindi na pure. May mga ano na, may mga anong tawag doon? Mga unat, kakaiba yung buhok. Ayan yung Fontana, malapit na tayo sa Fontana. Fontana, tapos pagkatapos ng Fontana, Clark Safari naman. Pero hindi na natin papasukin yung sa Clark Safari. Ito munang Fontana. Yan yung Fontana. Tapos sa likuran ng Fontana, mayroon bandaanan dyan. May parang Korean community. Hindi yung mga structures ng mga Korean. Like Korean hotel. Parang ganun. Hindi siya Korean hotel. Something na ganun. Ingat lang tayo dito sa pagdadrive. Kasi yung speed dito sa Clark is 60. Nahuli na ako dati, check nyo lang sa isang vlog. Although matagal na akong dumadaan dito, matagal na ako dito sa sa Clark, pero nahuli pa rin ako kasi minsan di ko na monitor yung speed ko. Monitor lang yung speed. Kagaya ngayon 40 lang ako, dapat 60. Hindi naman, wala namang okay lang na 40, hindi naman nakalagay na minimum, may 40 or 60 yung minimum. Basta 60 yung maximum. Papakita ko sa inyo kung gaano ka-disiplina dito sa Clark. Dito sa Clark kasi kahit kahit walang nakakakita, kahit walang guard, kahit walang walang camera. Ayun yung evento na. Parang napakalungkot dito. Kahit walang nakakakita mga tol, first to stop, first to go. May mga ayun yung Aqua Planet, nandyan din mga tol. Aqua Planet, tapos parang parang Subic yung dito. Kulang lang talaga dito para magmukhang pag nasa Subic yung mga yung mga halaman na malalaki, yung mga matatangkad, mga halaman, matataas na halaman, puno, hindi halaman, puno. Tapos beach, kulang ng beach dito. Pagawa tayo. Walang beach sa Pampanga. Mayroon sa Masantol yata, Macabebe.
bebe. Summers na ganun. Bakit winit naman para sa Kaya na yung first to stop, first to go. Kailangan sumunod tayo doon. Yung mga abandoned doon to, dati nung panahon ng mga Americans. Mga bahay-bahay to. Ayan. Dito sa aking dito sa aking kaliwa, papunta yan, pauwi sa amin, papunta sa mga Dihait, yung parang syudad na ng Clark. May parang may syudad dito eh. Yung diretso, yun yung Clark Safari. Tapos dito naman sa kanan ay yung Aqua Planet. Pero pwede kang dumaan dito sa papuntang Clark Safari para makapunta sa Aqua Planet. Now, papakita ko naman yung mga building dito na parang biglang may sumulpot na city dito sa Clark, dito sa Angeles City. Ayan oh. Yan. Oh, di ba? Biglang may ganyan, no? Kung 10 years or kung 20 years ka nang di bumabalik dito sa Clark, ayan kakaiba ng Clark. Dito pa lang, oh, biglang nagkasyudad, oh. Parang ayan, oh, ayan, di ba? Dito tayo dapat mag-ingat sa speed natin kasi minsan dahil pababa, di mo na mamamonitor. Lampas ka na pala ng 60. Mahuhuli ka talaga. Minsan di makikita, nakatago pala yung mga nanguhuli. Ang babagal sila, speed gun. So lalo na dito, ayan, pababa dito. Pababa at ayan, pababa. Pero tapos dito sa kabila, dito ako nag-aaral dati ng sewing eh. Pero hindi ko naman talaga pinursu. Ayan. Sa kabila, yung Polytechnic dati yan eh. Ewan ko ano ngayon yan. Ayun, Green Ants. Uy, Green Ants. Oops, dapat 60 lang tayo. Ayan, oh, may one-stop shop. One-stop ng mga papel-papel doon. Then dito, ayun oh, may bagong building doon. Hindi ko na alam yung building. May parang residential na dyan. Ayan, yung mga bahay-bahay. Ito yung Bicentennial Park. Bicentennial Park. Kung gusto yung makalibre ng ayan dyan, lugar para sa photoshoot, prenup. Ito pa, oh. Then ito na, mga Korean na yung mga nandito niyan, mga Korean store. Aside sa Korean town, sa Friendship, meron pang dito na bubuong Korean community. Bilan. By the way, ayan, dito sa place na yan, yung coffee shop dito, isa sa mga masarap na curry yung natikman ko eh. Yan, dito banda. Masarap na curry. Tapos dito yung CDC offices. Diretso na tayo. Ayan, CDC offices. At dito si Amertron. Buhay pa kaya si Amertron? Matagal na yun eh. Ayan, CDC offices mga tol. Amertron, dito lang. Tapos uwi na tayo sa Barrio Sapang Bato ni Alan Pineda. Sapang Bato Gate. Oops, sinarang tayo nito. Tapos tayo, turn right tayo eh. Okay lang kasi nakago naman. O yun, Sutherland sa kabila. Yan yung Clark. So ayan, may mini tour tayo sa Clark, no? Tapos mamaya punta pa tayo ng SM. Papahinga lang tayo. Yun yung day natin. Yan yung araw natin. Where to feel. Ayan, welcome to Sapang Bato. Parang Brunei ito, Brunei at Singapore. PLXL Annex. Dito na tayo sa bahay mga tol.
Ito yung binili ko. Mali yung nabili ko, roast beef pala yung tinikman namin nung isang araw. Ang sarap kasi nun eh. Nasabi ko, beef steak. Nasa 1,030 lahat to mga tol. Ayan. Beef steak, dalawang order pa man din. Ayan. Tapos, guya para kay Mrs. At ito yung sa akin. Gusto ko kasing tikman to yung gulay. Ano tawag dito? Puso na saging. Itong mga bata, daw. Ay yung mga nakuhang pagkain nila sa school, pinamigay daw. Yung canteen. Yung canteen kasi last day na nga nila. Nagsamsaman. Oo, di ba? Hey, vlogger. Hey, vlogger. Ayan. Sige na. Kuha na kayo ng kanin, tapos kakain na tayo. At mag-prepare na kayo. Sila yung nagpe-prepare. Kasi tanda na nila eh. Ano na? Mga tawag dito? Teenagers na. 14 na sila sa October. Kailangan sila na yung nagsaserve sa amin, di ba? Yes, tulog si mama kasi napuyat. Nag-work kami about till 5. Yes, yung trabaho namin kasi panggabi mga to. So, kain muna kami at tulog siguro ako ng konti. Then, check na ng ulo ko eh. Later, tayo ng SM.